Pada pakai sekali sih, nah so kini saparan kokang gelebek sama pia, so kini saparan kokang gelebek sama pia si ko ulan-ulan nasawan, ino to kapakai to. Dataro ba na ruko ba nagisuka kuwing na ini sa pay ng isawan, di nakamuling ikuhalay, kaya hindi ka pa kayo sa muling agi, kaya pantagon nasawan. Ino to super no mga kawan. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Gini naman ang gagana na ginasawan. Benda bida tayo sa kapita mo sa masiyok. Ay nagawang pagkani siya mangarap na sa safar. So mga maranon kaya arap na sa safar. Ay nakapidatan na siya kawin-kawin naging utas ko Ramadan. Na kaya tagyaman na metalo Shawwal. Benda next na pag-improve ng Muharram. Kuwan. Si pulang wano ulan-ulan nakapakay yung di kawing-kawing sa mga tao. Api ang tulad ng ulan-ulan. Dabasan ni pemalianan. Ay nung tako Ramadan, amay kaso tao na diyan kagagan na ginawa niya. Mariwa ko to, ibaratan na sa kada to na may kawing katawa na ka, di ka kagagan na ginawa nga. Nabi ako na, may anggal lupakan ko sa ema na yan na di mapesi ko kabibita Ramadan, na may tama nga. Kaya ibig sabihin mo saan ka na Ramadan na sa mga sa ulan, namibulat ang laulang, pakapabe na kapang mo sa ulan na tunog-tunog. May tama nga. Napamaku at kagagangap man na ginawa nga, natin kawin nga, Ramadan. Dago problema. Ay man na yan, sa pagkawing-kawing nabapian ito na masa, nakapakay, dabon tatandu ulan-ulan. Allahu ta'ala alam. Kita pipikan ng mga tawa, tira na dabara kayong usapan. Kita wata nila niya pakapin, kadad na bumiya natiro. Osto na sa mga Arab, huni, nasa safar, napiyakabatan na ito Rasulullah. At yung Rasulullah, nabadan dabasan na man nakisusupatu barakat si ko yung mana safar. Galipakan si ko safar. Kaya man na yan, nasa Allah, makatetangan ko lang. Datang ang musawal, so ano tayo makagigiri-giri ko lang. Katanya kisupatu musawal. La hawla wa la quwwata illa billah. Wallahu a'lam.